Hi guys! Welcome to my channel. I'm Doren Bacani. Stay Inspired Channel. Stay Inspired Channel. My channel is all about tips, lifestyles, and more on video tutorials. Our trivia for today is, what is a YouTube watermark? Watermark or branding. It allows creator to add branded image, typically logo. Importance of watermark. It allows viewer to subscribe to a channel within the video itself. Bago tayo magsimula, nga pala guys, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, paki-like and share na rin po at paki-hit ang bell button para sa susunod ko pang mga videos ay ma-notify po kayo. Thank you guys! Ang topic natin for today ay kung paano ang paggawa ng watermark sa Picsart at kung paano natin ito ilalagay sa ating mga videos. Start na tayo guys! So, gamit ang Picsart guys. Press na natin yung Picsart. Ito yung gagamitin natin sa pag-e-edit ng watermark. And then, plus. Press nyo yung plus. So, pili tayo ng background. So, yung background natin, ito yung may... So, yan, para sa watermark yan, guys. Para i-read siya ng requirement dun sa watermark sa channel natin. So, yan yun. So, kakrop lang natin siya. Yung square yung press natin. Square. Yan. And then, i-resize natin ulit sa tools. Resize. So, yung requirement size ng watermark is 150 by 150 square siya, bale, kaya i-resize na natin. So yan na guys yung size nung required ng YouTube sa watermark. Ngayon lagyan na natin siya ng background. So punta tayo dito sa add photo. So pili lang tayo ng background guys. So, ito na lang. Kailangan plain. Nasa inyo pa rin yan, guys. Kung gusto nyo plain o hindi plain. Or kung ano yung gusto nyong kulay. So, i-minimize muna natin para isunod natin yung size niya dito. Sobrang laki. So, yan na guys, sakto na. So, pero wag niyo munang i-check dun sa taas. And then, pili na tayo ng photo. So, halimbawa, itong subscribe button yung gusto nyong ilagay or yung YouTube. So, ilagay na natin itong YouTube. Yan. So, kung gusto nyo i-adjust yung size, guys, adjust natin kasi ito na yung required size niya. Yan, guys, and then piliin natin, add tayo ng text. Saan yung text? Press muna natin yung screen, tapos text. Add or subscribe. Subscribe. Okay. So,
yung subscribe guys, piliin natin yung font. Yan na guys. So kung gusto nyo gawing red color, yan na guys. So i-center lang natin to. Medyo lakihan natin yung subscribe para makita ng mga viewer. Ayan na guys. So ganyan lang kasimple ang paggawa ng watermark sa ating YouTube. So i-check na natin to. Finish na siya. Finish na siya. So ayan na guys. Save na natin. Arrow. And then save. Save. So done na tayo dito. So next step. Press natin yung Chrome. Type natin yung pagkatapos ma-press nung Google Chrome guys, type natin yung YouTube. Punta tayo sa youtube.com. So press ko to. May naka-type na agad. And then i-check ko muna sa 3 dots kung nandito yung naka-desktop site na siya. So okay na, naka-desktop site. Then press ko yung profile picture ko. Yan, profile picture. And then punta tayo sa YouTube Studio. Press ko yung YouTube Studio. And then guys, punta ako sa setting. Ito yun. So channel. Press nyo yung channel. So ito, meron basic info, advanced setting, and branding. Yung requirement niya guys is, sabi niya, branding is a great way to improve brand awareness and channel recognition. So, yun. Para may channel recognition daw. And then, kailangan PNG or GIF format siya. 150 by 150. So, yun yung sukat natin kanina na nilagay. Tapos 1 MB. Images with 1 or 2 colors and a transparent background. Works best. Work best. Yan, transparent background work best. So kaya kanina yung transparent background sa Picsart, yun ang pinili natin. Buti na lang meron na agad yung Picsart. And then choose image na tayo. Choose image. So, ayan na guys. Ito na yung ginawa natin. So, i-click na natin to. Done. So, ayun na guys. Nakikita nyo. Ito na siya. Saktong-sakto. Ngayon, makikita nyo dito, display time. Kayo yung pipili kung ilalagay nyo daw ba sa end of video, sa customize start time, kung kayo maglalagay sa oras kung saan siya mag-start, o yung entire video nandyan siya at hindi from the start to end nandyan siya. So mas maganda yan na yan guys, kasi pag pinress ng viewers natin yan, pwede rin silang mag-subscribe dyan. So, parang dalawa yung subscribe button natin, di ba? Meron sa ilalim at saka sa baba. Or mali. Yung subscriber sa ilalim ng video at saka yung sa mismong video. So, dalawa yung pwede nilang i-press. Yun, guys. Yun. And then, save na natin. Yan. Pag na-save na siya, tingnan naman natin ngayon
kung nasa video na siya. So, balik tayo sa channel, your channel. Yan. So, pili ako ng isang video ko. Halimbawa ito. So, yan na guys. Nasa video na yung finish na watermark. Yay! For more video tutorials, just visit my channel, Doran Bacani. Guys, kung may natutunan ka, big help, leave a comment down below. So, don't forget to subscribe, like, tsaka hit na rin ang bell button. Thank you for watching guys.